Hello mga kabayan, nakakaranas ba kayo ng dismenorrhea? This is good for you. 1 teaspoon of cinnamon powder. We will make it a tea, and then we will add a little bit sugar to make the taste not mapait. And then after that, we will put water. This is very simple remedy, guys, but this is very helpful for us sa ating mga kababaihan na nakaranas ng pananakit. Kasi pag nag-dismenorrhea po tayong mga babae, so napakahirap po. At ito pong cinnamon tea, guys, is tumutulong po ito para mailabas lahat ng mga maruruming dugo sa ating katawan. So, and it will relieve pimple pag nire-regla po tayong lahat. So, this is very simple, guys, but this is very helpful para sa ating mga kababaihan. This is very helpful to all the ladies out there na nakaranas ng dismenorrhea. So, tuwing may dalaw, tuwing may regla, naranasan natin yung mga sakit. So, ayan guys, ito po ay mabisang panlaban, mabisang gamot, guys. Para hindi na natin maranasan yung sakit, para mawala yung sakit, guys, na dulot ng dismenorrhea. So, ayan guys. Just shake, stir it. And then, pag medyo malamig na siya konti, hindi naman masyadong malamig, yung katamtaman lang, guys, ay inumin natin kaagad. So, ayan po. Ayan po, guys, ito na po siya. So, inumin lang po natin. Disclaimer po, si The Bulak OFW ay hindi isang health expert at hindi din beauty expert, kasi may mga vlogs po tayo about beauty tips. So, lahat po ng ginagawa ni The Bulak OFW is naaayon po sa kanya mga life experience, at ginagawa po talaga ni The Bulak OFW para sa kanyang sarili. So, guys, and if you are new in this channel, so please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future. So, ayan guys, thank you so much po for watching, and you can share this video, guys, para makatulong naman sa lahat ng mga kababaihan, sa ating mga kababayan out there na nag-struggle sa kanilang dismenorrhea, sa kanilang bawat menstruation, bawat may regla or may dalaw is nakaranas ng mga dismenorrhea, so yung pananakit, guys. So, tulungan po natin ang bawat nating kababayan, bawat isa sa atin, magtulungan po tayo. So, let's share love for each other, guys. So, thank you for watching, and God bless.